siya ng for today's video is magluluto tayo ng ampalaya for breakfast. Actually guys, nahiwa ko na siya. Isang piraso lang ito na ampalaya. And ito na siya. Nahiwa ko na siya. So, hiwain ko lang siya guys muna. Hiwain ko siya na maliliit. Pwede na siya kainin ng hilaw. Mahilig talaga ako kumain ng hilaw. Charot. Hindi naman ito pakain dyan. I'm sorry for my face. Hindi pa yung hilaw mo. Sila pang toothbrush yan. So, ito na siya. Hiwa tayo ng onion and garlic. Meron pa pala ako dito. Guys, yung laki na onion, nabili ko siya. Medyo bubaba na siya yung nakaraan kasi ito binta nila dito is 350 isa besh. So, kahapon nabili ko lang siya ng 35 ito. O, di ba? Malaki na siya. So, meron pa pala ako dito, meron na ako dito garlic na tira nung nakaraan. Super unti na lang siya. Ano ba, besh? Hindi nakita. Ayan. Super unti na lang. So, dagdagan natin ito. Bakit parang nasa yung camera ko? Dalawang egg yung ilagay ko kasi maliliit siya. Ang itlog mo, besh. Maliit.
So, ito na, dito na tayo. Start na natin yung lutuin. Mabilis lang ito, guys. So, mabilis lang ito. Anymore, anymore, anymore. So, this is our ingredients. The ampalaya. Saan ba ako dapat? Hindi ako makita, besh. So, guys, ito yung ating ingredients. Ampalaya, garlic, and onion, and of course, yung egg. So, haluin natin. So, maglagay na tayo dito ng lipat-lipat tayo. Maglagay na tayo dito ng oil. Lagyan natin yung garlic. And onion. And ilagay na natin ito. Mabilis na lang ito, guys. Kung hindi, ayaw ko rin nang nalalata siya. Yung nalalata siya, super duper duper siya. Mas maganda yung half cook lang. And we put asin na. Lagyan natin siya ng asin. Estimate lang natin. And then ito, ang mag-keep sarap. And lagyan natin siya ng paminta, burok, and then halo-halo. Charot. And then yung itlog, lagyan na natin yung asin. Pang madali ang loto, besh.
Ayoko naman siyang malata. So, okay na yan siya. Diba? Ting! Ayan na yung ating ampalaya, guys. So, ayan, luto na siya. Sasali na natin siya dito. Okay. So, yeah. Smells good. Look yummy. So, ito na guys, ang ating ampalaya. Ayan siya. Ang init. Breakfast! Yay! Yay! So, that's it for today's video, guys. Good morning, good afternoon, or good evening, wherever you are, whatever you do. Charot. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe. See you on my next vlog. Bye!